a Bicol song, last 2019, before po kaigwa ni COVID. Hindi po dedicated po dyan sa camera woman na yan. Uy! Ngayon ang title kanis from title kanis sa imong kinabang. Sa imong kinabang. Sasabihin, anong kaibuhan tungkol, pangalim maintindihan, at sa imong buod sa bihon, suway sa imong pagtubog, kaibuhan kong pampahulod, tangaling maghulod bagyo sa pag-isip mo. Sa mga tao, napapasala ang mga hero. Minsan nauubusan, minsan man nasusobrahan. Dahil ka mapasol sa imong sitwasyon. Alagad ako tao lang na mapanoywanin ang gana.
Thank you. 6 minutes.